Hi guys! Welcome sa aking vlog na wala palang audio, no? So as you can see, no? Nagsasalita pang person, wala namang wala naman palang audio, no? Pero titikman natin tong roti ngayon. Tapos ito, chicken Thailand. Tapos yan, mga kung ano-ano pang pinapakita. Wala namang audio. Boy, nagsasayang ka lang ng boses mo, boy! No? At ayan, no? Di ko alam kung dinig nyo yung asa dito. Hopefully, hindi, no? Naka-mic pa nga niyang person, di naman marinig. No? Pinapakita pang food. Wala kaming marinig! Charot! No? As you can see, dito daw sa Thailand. Thailand. Kapag di ka naman narinig, boy. Umpan. Ko sa ilitabla, no? Por bueno si Noya lang Eliasi on video. Way pala ni sa di po di uwi nada. Paldo. Kanyaman na soy, Kung yaw. No shock. Kahit ko mga tatamen back to Tagalog mode, mahirapan tayo subtitle, no? Tas ayan, sos na di naman niya bubuksan. Ay nako, Diyos kong vlogger na to. Diyos ko, napaka honest. Honesty is the best policy ko, no? Diyos ko, na paano ka ba? Ganyan ka ba? Kumakain ng gulay for the vlog? Ha? Ganyan bang vlogger? Kunwari, kung anong gagawin para lang sa views? Charot, no? Kakain lang daw siya. Anong pinapakita niya? Ano to, turon? Ano to, my God, nagpakita pa ng resibong person. Anong pinagagagawa mo, boy? Data Privacy Act, bawal yan, boy. No? Wala man kaming maintindihan, boy, soy. Nang panabyan ko, soy. Ano pa? Lakay. Anyati aramidam at apay donut mo. Ay napaw. Salita, wala namang kaming narinig. Ay napaw. Aray ko, wala kaming narinig, boy. Lakay, wala kaming narinig, promise. Takam ka. Di mo nasika sa video mo kasi katakawan mo. Kasalanan mo yan, boy. Kanyaman na kano, Laki mang daramdaman. Diyos ko ne, bay. Diyos ko ne. Ko sa ilita kumigora. Naman ni Sotamira. Ko sa bota kome. Ko sa bota kumi. No, ko sa esi. Turon. No, mira nga niso. Paldo. Para siyang turon, guys. Pero di siya turon, no. Paldo, minsan na nga lang mag-vlog sa YouTube. Wala pang audio. No? May mic ka na nga ni boy. Di mo pa magamit yung audio. Takam na. Gutom na siguro tong batang to. Nung niya, di nyo na malayan. Wala ng mic. Yummy. No? Kung ano-anong ginagawa, wala namang audio. Sino manonood sa'yo dyan, boy? No? Nagpunas pa. Yan, kumain ng roti. Anong pinagsasabi-sabi niya dyan? Kumakain, wala namang inano.
Ay nako, 550 pa tong roti. Ano ngayon wala namang audio bay. Nung panab yan kung ako kaya kay audio bayo mag-video. Ansi na talaga si Kerry Yakomi. Niyamba. Yummy boy. Yummy, ng panab yan Tabalo kayo ng panab yan Sabroso ay nagpunas pa nga ni ang person. Ay napaw. Sauti Emi naman balo ng panab yan Pag goodbye na yata yung vlogger ning Banwo. Ang panab dyan tabalo kayo. Ano kukutang yung na ako. Alwa naman niya akong iyo. Oo siya na. Hanggang din na lang hanggang sa susunod pa bush. Napagod ako sa kaka voice over dito.